it with sugar, tapos yung ating salt and yung ating barbecue powder. If you don't have po pala barbecue powder, you can use po pala crispy fry. Pero wag niyo pong ihalo dito sa egg at mamumuo po yan. So, ihalo po niyo yung crispy fry doon sa ating flour. Pala the amount of an egg that you're going to use ha. So, depending po sa quantity ng peanuts na gagamitin nyo. Ang ginamit ko po dito, 3 eggs dahil po maliliit po yun or small size lang po yung eggs na ginamit ko. So, we just go ahead. We're gonna repeat the same process hanggang po sa mapagod tayo. Charot lang. So, ayan. Tapusin lang po natin yan hanggang sa maubos po yung peanuts. And then, kailangan po maging thicken po ng konti or yung pagka-coat po ng ating peanuts sa flour.
Paghaluin lang po natin ito ng mabuti para maiwasan po ang pagdikit-dikit. Alam niyo po ba na ang peanuts ay rich in protein, healthy fats, and various healthy nutrients? Actually po, study shows that even useful for weight loss po itong peanuts natin. And they are linked to reduce po ng risk ng heart disease. But this can also lead to heart problems kapag nasobrahan po. Kaya hinahinay po ng kain ng mani.